Kapalito, pamiksak na rin. So, hater talaga to ng color green. Kung may discount pa. Milo! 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 Puta na dyan na. Madali ka. Wait lang, hindi ka ba natatouch? Ito yung first ever vlog ko using camera. Hindi tawag ito sa... Nagre-record ka na? Ata. Dito yung ano, may paano ba malalaman? Nagre-record na ba to? Nagre-record ka na. Oo, nagre-record na siya. Ang bobo natin. Ikaw yung kuyo. Binili... Saan po yung refinery? Yan sa kabilang building. Kabila. Sa Oya po. Dire-diretso lang. Tatawid. Tawid ka lang. Thank you. Okay. Kakain ka ba? Hindi rin matulog. The page cannot be accessed now. Wait, saan yung menu? Ah, scan? Social Sige, doon ako na naman. Ayun mo, beauty. Salted caramel latte. Gusto niyo mag-order ng isang parang finger food? Truffle Double fries. truffle fries. Ganun. Sige, kayo na Or, bahala. or nachos. Kayo na bahala. Huwag yung mga nakakain ng dami. Kami bahala pero ang juicy mo. Something... Speechless. Ano sa inyo? Wait, hot ba to? Ano, salted caramel Hindi latte. kayo mag-hot? Ano sa'yo? Ba't ka mag-hot? Thinking malo, I was see hot. Oo. Ang
my God, you should be so jealous. Ang sarap na ito. Parang may salt sa lips. Wala nakita. Legit? Tissue. Parang siyang tae ng iib. Grabe. Ang kalat mo. Hindi ko na iisip ito. Iba yung broth. Hindi yung leftover. Ano Kung ito? gusto nyo, may other food ba tayo? Kaya tayo dami mo na yun. Tatlayanin mo pa ba? Vacuum naman Parang po. gusto ko pag-uwi ng Starbucks pag Cindy taking over. Charot. Wait, saan tayo pupunta? Balik sa mall. Okay, let's go. Hindi! Kunwari, hindi mo ako alam na ako. So, kunwari, hindi kita kilala. Oh. Hindi ganyan. Wait, maya. Pagdadaan ng kalsada, kakawakan kita. Ang liit mo pala, Kina. Ang sama ng utan. Weirdo. Anong ginagawa nila? Oo nga, mamaya mag-refer. Tapos, tayong Okay. This fashion girl. True. Tapos, maluwag na pants. Ano yung OOTD? OOTD is tube, tapos maluwag na pants, tapos onitsuka na shoes. This is Kina style. Mute naman mamaya yan eh. Feel ko nga, pinapanood niya, tatawa siya eh. Let's go. Uy! Hindi talaga kasya si Kina. Like, kung kita ulo ni Brian, hindi kita yung katawan ni Kina. Napindot mo yung red. Sorry, ini-enjoy ko yung pagiging photographer ko. Siyempre sa loob ako, kailangan ko ng asokpa. Hot and shield. Ito ko lang ito. Nag-ML na naman yung... Akala ko na isa. Plug-in bonus. Nandiyan pa ba yung ano mo? Ay, Sa kanila po yun. ano yung LiDAR? Ano tama? Wow! Ikaw ba pa yung ano yung gold ko ng Ay? Paano to? Maganon na. Hila ko yung paper. Ay, yun yung mahila pa eh. Ano? Ba't madali sa akin? Ako rin madali. So exciting. Hindi, ano yung noodles mo? May ganun kaya, similar na texture. Tuloy-tuloy yung kanin. Nag-buffet kami. Kumukulo. May sauce na sauce. Ayun. Di ba may ibang... Hindi ako nag-convert to English units. Then, move on. Hindi muna po kayo ng blend na magbutan. Okay, so it's here. These two, may ibang color ba siya? Or We have full black on this and gray color, ganito yung gray. Ito naman may red color tayo nito. red?
Live Mahilig ka sa red. Ikaw ang ito or ito. Go. Choose. Kasamang milk na rin doon. 12.5 din. Magka-bundle. Bundled with black. With the front. Okay. Meron tayong black na roller tsaka red na roller. May ano na po siya, free na 14 assorted capsules. Starting kit niyo po yan. Bobe boy ah. Ha? Basto. Bili ka na rin capsule, girl. Di ba may kasama na to? Sinong nabudol? Budol ko. Sinong nadbudol? Ako.